What's up, what's up mga ka-page dyan? Welcome to my page, Kuya Wilson Buhay Canada again. Now guys? guys, today's vlog, pag-usapan natin paano mag-apply sa Department Migrant Workers dyan sa POA sa atin. Kasi kung ikaw ay bagong, uh, baguhan kang mag-apply abroad o naghahanap ka pa ng mga agency, hindi mo alam kung paano at saan, or ikaw ay uh, finished finish contract, ka sa ibang bansa at gusto mong maghanap ng panibagong agency, panibagong bansa na puntahan mo, lalo na dito sa Canada, guys. No? So, today's vlog, pag-usapan natin, paano mag-apply sa Department of Migrant Workers. But before that, guys, no? so kung gusto nyong bisitahin yung aking YouTube channel, kau uh, kauumpisa ko lang, guys, sa YouTube din. No? Um, Kuya Wilson, Buhay Canada, pareho lang siya sa aking Facebook page. At saka sa aking personal personal account, guys, Wilson Dano Channel, kung gusto niyo ng mga daily vlogs at uh, saka mga yung mga kantahan, entertainment, sundan niyo ako doon sa aking, personal account, Will Sundan yung Channel, guys. Okay? So, guys, kung baguhan kang mag-apply sa abroad at yung experience mo ay hindi pa sapat o hindi kulang pa, especially kung mag-apply ka dito sa Canada, ang requirements kasi is to... 2 years or 3 years or more at meron kang current uh, job kailangan talaga guys na ma-impress yung employer kasi selection ang pamaraan dito sa Canada guys no hindi hindi pwede yung bakir-bakir mayroon -bakir. mayroong yang namang mga recommendation recommendation guys pero bihira yan dito mangyari sa Canada kasi ang mga employer ay hinahanap talaga nila ay yung qualified candidates or applicants. So, kailangan kang meron ng 3 years work experience. Pero kung hindi mo pa na-meet yung 2 years or 3 years work experience as gusto mong mag-abroad at hindi mo alam kung saan bansa at anong agency ang puntahan mo, turuan ko kayo paano mag-apply Diyan sa ating Department Migrant Worker sa POA. So, so bisitahin nyo yung www.dmw.gov.ph kung outside Manila ka. Pero kung within Manila ka, drop by there or visit the POA office at puntahan mo yung Department of Migrant Workers. Pero kung outside Manila ka, pwede kang mag-apply through online or tingnan mo through online kung ano yung mga legit agencies or may mga job offer. Okay? So, ganito yun siya guys. Ganito yun siya guys sa search bar, no? sa yung cellphone or sa inyong computer, laptop, isearch yung www.dmw.gov.ph. Yan. Tapos, lalabas yan. So, ito yung website niya. So, dito sa website niya, guys, no, mayroon siyang panel na naglalagay dyan ang mga all agencies, valid agencies, suspended, cancelled. So, i-click mo yung valid license agencies. So, lalabas yan yung mga License agencies na yan. Yung mga valid or active li uh, agencies na yan na approved by the POA. Pero mayroong mga agency guys na hindi na-publish dito sa Department of Migrants. Yung mga hindi ko alam kung anong arrangement nila dyan. No? Pero mayroon siya. yan So, sa ngayon makikita natin yung mga delisted, cancelled, suspended inactive agencies dito. So, makikita mo kung ano yung mga agency na mga hindi karapat-dapat bigyan ng atensyon na mag-apply ka ng trabaho kahit saan bansa ka pupunta or saan gusto mo nga bansa. No? So, punta tayo sa approved job orders. So, dito sa job approved job orders, guys, pwede mo siyang i-search kung gusto mo ng halimbawa, gusto kang mag-apply ng Canada. So, i-search mo yung Canada. So, lalabas yan lahat ng Canada. Yan. So, sa ngayon, guys, sa Department of Migrant Workers, ang website nila ay top listed pa rin yung first dynamic personnel. So, marami pa rin silang uh, hawak ang mga first dynamic personnel. Isang kilala itong um, consultancy or agency dito doon sa Pilipinas, no? Na kahit sa Facebook, sa TikTok, makikita natin yung mga first dynamic personnel na maraming na deploy. Hindi lang sa Canada, sa Europe, New Zealand, Australia, kung Umabot pa sila ng, uh, yung sa mga Africa, Maldives, ganun, marami silang mga hawak na countries guys, ang first dynamic personnel. So, ganito 'yon. So, i-search mo lang siya dito kung gusto mo ng specific country, so lalabas yan pag i-search mo sa search bar Canada, so lalabas yan lahat ng Canada dyan. Yan. Okay. So, pag gusto mo rin yung ano guys, halimbawa, yeah, so mayroon siyang mga, uh, ang mga sa first dynamic personnel ngayon guys, marami silang mga job hiring, mayroon silang mga hotel front desk, mayroon silang mga, um, mayroon silang mga, tawag nito, yung mga auto mechanic, mga driver, mga laborer construction, marami silang mga hiring ngayon, no? mayroon silang mga food service, mayroon silang mga nani, mayroon silang mga, Uh, mga uh, caregivers as well. Meron sila guys, no? Oh, sa first dynamic personnel. So, makikita mo ja Pag gusto mo rin siyang i-ano guys, ito, meron din silang mga technician, automotive technician, meron din silang mga uh, attendant food counter attendant, meron din silang mga mechanic, no? Meron silang mga Cutter, meat, yung mga butcher, no? marami din sila. Mayroon silang welder, mayroon silang mga welder. Ang first dynamic, ito kasi yung mga, kahit sa TikTok, kahit sa Facebook, malakas ang first dynamic. Kung kayo ay uh, may chance mag-apply dyan sa first dynamic, eh, try to visit first dynamic personal sa kanilang website. Kung mayroon kang sapat na work experience abroad or kahit sa Pilipinas, try nyo guys. Okay? Yan. So, kung gusto niyo sa ibang bansa like Australia, no? So, i-check niyo approved job orders pa rin ganun. I-check niyo rin yung approved job orders tapos i-type mo sa search bar ang Australia. So, lalabas 'yan lahat Australia. So, sa ngayon guys, ang Australia mayroon silang ang agency ay yung Moho International Corporation. Naghanap sila ng manager customer service. Naghahanap din sila ng uh, mechanic motor no. Uh, mayroon din silang um, tawag nito, yung metal fabrication machinist, naghanap din sila ng machinist, naghanap din sila ng uh, mga production workers sa Sheet Metal Trades no. Naghanap din sila ng maraming mga hiring sa Australia, guys. So, ang naghawak din nila yung Moho uh, Corporation no. Huwag ganun. So, but anyway. So, ganun lang siya, guys. So, okay, guys. So, ganun lang ka-simple, guys, no? Kung maghanap ka ng mga agency under sa POA or sa Department of Migrant Workers, kung ano yung mga license, ano yung mga, mga country na may hawak na mga agency. At doon mo rin makikita kung suspended, cancelled, delisted ang mga agency na yan o may mga may mga record no na hindi maganda. So kung baguhan kang mag-apply abroad guys, visit Department Migrant Workers para sigurado. Okay, see you next video guys.